Balot ka lang. Sino mo? Ito, sino mo ba? Mahali mo eh. Tulak mo. Saan? Pencil? Balot eh. Balot ka lang. Ang bilad ka. Balot yung texture. Tayo import. Dahil magsasabuhan. Pero ang tayo? Yeah, ito lang. Yup, kami na. Hindi ako eh. Tani kong shake. Ano yung sabaw niyo? Tani kong shake. Hindi ba sabaw? Ma, ano yan? Ito ka! Ito ka! Ay, naku, tagaw. Wala, wala po.